Burger po. Thank you, ma'am. Burger po. May one take one po ate. Corn dog, ma'am. Burger. May one take one po. Ano yun, ate? Corn dog, ma'am. Burger po. May one take one. Roll. Ano yan? Corn dog. Ano yan? Corn dog. Ano? Corn dog. Ano corn dog? Kinalabit na pag-corn dog. Thank you, ma'am. Wala kasi yan sa... Corn dog na lang. Ay, gusto dumapin. Thank you, sir. Burger po. Ayan, anong laman yan? Dog at saka cheese sa loob. Ah, hotdog. Punta mo na tayo na anong maganda. Balik kami kaya. I-vlog mo ah. Hindi mo, di ba? Mais mo, mais. Tubig drinks, ma'am. Mainit pa, ma'am. Ano? Saan? Saan? Ito? Ito, may ano sila. Ay, alam mo. Street cafe. Ano? Siyempre, dugo na. Hindi ba mga ibo niya? Ay. Diba? Balo talaga sila. Bakit? Ano, magkakapit kayo? May cup. Hot brew. Ang bestseller po namin, ma'am, naka-highlights po ng black po, ma'am. Ice coffee ba yan? Ice coffee? Hazelnut. Ano masarap? Ano masarap na kape dyan? Ano, mga adik sa kape? Po kami, ma'am. Anong bestseller niyo sa kape? Lahat po ng mga diamond. Ah, diamond. Shamrock, like a diamond. Ako yung ice caramel macchiato. Macchiato. Hindi, hindi siya masyadong ano. Bago po ang flavor, ma'am. Ice choco berry po siya, ma'am. Anong flavor ba? Anong flavor? Ice caramel. Blueberry yung blueberry. Ano na lang sa akin? Gusto ko yun yung macchiato. Tapos, Sierra. Ako, ano, isang ice coffee ba nila? Ako yung yung sinasabi mo. Choco berry, ma'am. Strawberry po siya. Strawberry po Ay, yan. hindi blueberry. Strawberry po, ma'am. Ayoko ng strawberry. Vanilla po yung side nito. Tiga lang. Ayoko kasi na masyadong matamis. Ano? Yung light. Wala ka naman dyan. Lima lang yung ano. Ano nila? Yung pong caramel macchiato po, ano po size mo? Yung size po, Pare-parehas na lang kami. okay. Yung caramel na lang. Caramel na lang rin po. Dalawa. Kung caramel na dito, hindi makapag-decide. Hindi nga. Wala nga silang salted caramel. Wala pa naman po. Diba? Kasi yun na lang, yun na lang, yun na lang. Okay, sabi ko na kasi. Kaya, tagali na ka. Ano ngayon? Di ba? Sinasabi ko yun talaga yun eh. Sorry. Malulubat na ako eh. Meron ba ako dito? Ano yun? Saan? Dito eh. Kasi pala. Paano ba siya ginagawa? Yan. Okay, naharap ko. Kaya coffee nga eh. Sigurado ako walang mga artist tutulog mamaya. Manon, patulogin naman din maasi kayo. Siyempre, Kasali sa vanilla. iba-iba barong si Vanilla. Pelo. Libre ako ni Boy. Yung mga flavor na to. Blueberry. Blueberry. Ganda na yun. Oo nga eh. Panira. Ang bango? Oh, tingnan mo sa Straight cafe. Stolen ko. Ano ba? Ano ba yun? Ang laki ng Madam, chat. Ang laki ng pa-order puwit. ka Ang na. pangit. At least tayo. Ang ganda sana to. Kaso tingnan mo yung tsura mo. Kaya ito. Walang paano ano eh. Tingnan mo yung tsura ko dito. Sabi ko sa inyo, hindi yan matino Kala niyo naman kung yung ano eh. Sige na. Ano yung ginawa niya sa akin, no? Diba? Pailaw na tayo din, pero tayo na tayo sana. Zero po. Pasok sa vanilla. Ayoko din. 15. Thank you. Thank you ba? Ay, pwede na. 15. Kala niyo naman kung makapagpili kayo, parang hindi pasado. Tapos, Pasensya na, Motorola lang yung gamit ko, tsaka Cherry Mobile. Hala ka siya, ako nga. Ano, smart yung coffee po, caramel po. O, diba? Smart pad. Ikipan.
Yung nagpintas tayo dito. Ayan. Tignan mo, kinuha na dyan pa talaga, oh. Dapat isa-isa. Screenshot nga yan. Tingnan mo, sinisid mo din. Save ko rin para makapili ako. Diba? Ay, sorry. Kasi parang nag-rescue yung mga bigyan. Hindi mo. Mag-barbecue ka, Clyde. Parang gusto kong isaw, pero gusto ko munang tikman kasi baka mamaya hindi ko gusto. Hindi ako masyadong maano sa ano. Iba talaga to, no? Magkakape tapos kape. Barbecue tapos kape. Anong combination ng Tito ngayon tayo sa street cafe? Ay, kape nga tayo. Ay, ito po yung mga flavor nila. Tanungin mo nga yung kape nila kung barako or barado. Anong gamit yung kape? Po? Anong... Sagada po. Ah, sagada. Anong faction? Hindi sinasagad. Ay, sinasagada. Bigla. Biglang gala. Pina-vlog mo na naman yan eh. Joke ko lang. Joke lang yun. Sagada? Oo, sagada daw. Oo, sinasagad daw. Sagada? Sagada po. Sa Baguio. Sa awan. Ah, di ba? Sagada? Ah, sa Baguio. Ilocos yun eh. Sagada. Sabi, Bagyo. po ng Bagyo. Ah, di ba? Oo. Katabi lang po yun. Cold side Ah, di ba? Nagkatabi lang po yun. Oo, saan ba yun? Alam ko na yun, sa brigada. Ay, brigada. Sa brigada eskwela ba yun? Sagada, hindi brigada. Bakit tayo rin yung ano, yung barako? I don't know. Mas masarap po yung Sagada. Paano? Diyos ko, mas masarap daw yan. Boy. Tingnan nga natin. Nasubukan na po namin yung barako. Anong pinagkaiba nila? Iba po yung texture po ng granules po ng Sagada. Ah, okay. Mas dry po siya. Ice coffee, diba? Oo. Mas magkaya, pinuri ko na tayo. Ice coffee sabi niya eh. Sabi ko sa inyo, mag-hot na lang tayo eh. Diba? Nagsalimot lang ako, das hot man eh. Ano ba yung binili nyo? Ice coffee. Diba? Ano? Ano ba yung sa'yo? Ha? Ano ba talaga? Ito po yung high. Alagyan Ito po kayo namili. Dito tayo namili. Instead dito sa ano? Ano? Ay, dito ba? ng kape na parang sa ano. Ako nga din nakalakot na. Dito ako nakabaan. Sa special po, meron pong hot. May frap tayo? Po? Frap. Wala pa po ngayon eh. Ay, mag-business tayo dito. Dapat frap yung atin. May mga brands pa ba? Ito lang. Kabayan po, pabukas na. Sa Alaminas. Doon po, may espresso, tsaka frap. Espresso na. Saan banda? Saan dito? Sa may taas po ng 7-Eleven. Sa? Sa may taas po Malapit ng po sa tabi 7-Eleven. ng Golden Rice po. Ay! Sa ginagawa pong building doon sa taas. Ah! Yun. Parang sarap ng lugaw doon. Magkano ang ano dito? Yung... Rent. Ang tawag dito? Renta. Renta. Hindi rin ta. Ano yung tawag dito? Yung palang pinag-purchase mo lang siya, di ba? Magkano yung ano? Hindi ko lang po alam. Dati mo kaya naman po. Tatlo po yung caramel na And yan. for the last caramel. Thank you. Ay, pwede rin tayo magbenta ng ganito. Saan? Ice vanilla po. Saan sa Thank you. Ayan. Oo. Kami? Thank you.